Bili tayong merienda mga guys. Dito maraming bilihan ng merienda rito. Medyo mainit lang eh. Ito sa unahan maraming bilihan ng merienda rito. Puntahan natin. Minsan maaga pa lang ubos na kagad yung merienda. So sana maabutan natin. Meron dito mga turon, banana, kyo, kamutik, yung mga ganun. Medyo malapit na tayo. Madalas kasi nagkakaubusan dito eh. Siguro may magic ingredient yun. Eto, andito na tayo. Teka lang, baka di makasabayan na nakalogo. Mukhang wala nang banana queue. Dun sa unahan, tingnan natin. Nilakad ko na lang guys kasi ano eh. Minsan naniningil pa ng parking dito eh. Sayang din. Wala na. Ubusan na ata tayo.
Ubusan tayo guys. Try natin dun sa kabila. Dito, try natin dito. Meron din dito mga merienda eh. Sana meron pa. Bumalik agad ako guys dun kasi naiwan ko yung susi ng motor. Nakasaksak pa dun sa susian. Buti binalik ng gwardiya. Magkano po dito? Benta ka na. Saka na dyan. Papa Dani, nagluluto. Teka lang ah. Ah, 5 na. 5. Dat na. Pag-isang plastic. Hindi na. Papa Dani. Pagsamahin mo na lang. Eto, sino to? Sino to? Sino naman ako? Sino to? Ganda na salamin mo ah. Ano, kumain ka? Umilan na ka na? Ha? Ilan na ka na? Kain ka turon? Salamat. Ilan na? Ay. So guys, nakabili tayo. Banana Q na lang. Siyempre bili tayong panulak. Dito sa 7-Eleven bili tayo. Dito.
full. Magkano ba to, sir? 63. Ito guys, nakabili tayo ng merienda. Ayan na. Balik na tayo sa office. Minsan naman malibre tayo kahit ganito lang.